So, yun na naman no, mga kabuknoy. Welcome back sa aking channel. This is Buknoy. So, ngayon, ang tatalakayin ulit natin ay sa nakikita niyong title, kung paano gumawa ng report in Tagalog. Ano? Umpisahan ng video na to, hayaan nyo munang i-shout out natin ang mga patuloy na sumusuporta at nanonood kay Buknoy at walang sawang nanonood at patuloy ang pagtangkilik kay Buknoy. Shoutout kasamang Ferdinand De Vera, akamang kanor ng WCC Mall Show Boulevard. Ferdinand De Vera 59, shoutout sa iyo at salamat sa iyong suporta kay Buknoy, no? At kay Ansiro Music Channel, sa ating kabady na meron din siyang YouTube channel. Suportahan nyo rin siya at kung mahilig sa pagkanta, sabayin nyo doon si Bade at puro kanta ang kanyang ginagawang video, no? At sunod naman ang ating kasama si Chris Mapakpak TV. Chris Mapakpak TV, shoutout sa iyo, Luri, no? Good luck sa iyong YouTube channel. Sunod kay LG Cheryl Salod, no? Cheryl Salod. At sa mga kasama niya sa 168 Security na naka-duty dyan sa City Hall ng Santa Rosa, Laguna. Ingat kayo dyan mga 59 at salamat sa panood kay Buknoy. Shoutout sa iyo sa 168 Security dyan sa City Hall ng Santa Rosa, sabi ni LG Salod. Okay? Salamat. So ayun mga kabuknoy, ito na naman si Buknoy ang pagbabalik. Kumusta kayo dyan? Ayos pa tayo mga kabuknoy? Alright. So atin mga Buknoy, no, itapik ulit natin ang paano ba gumawa ng report, no? Sa mga hindi nakapanood ng aking video na unang ginawa na kung paano gumawa ng report nandito ay yung security guard edition, ay ulitin ko lang ngayon. Gawa ng marami nagtatanong sa atin through messenger, pinipm tayo at through comment section na kung pwede nga daw bang gumawa ng Tagalog report. Ang sagot po natin dyan mga kasama ay pwede po, no? Minimum qualification ng isang security guard ay high school. So, dingit sa kalaman natin mga kabuknoy, hindi naman lahat na nakagraduate ng high school ay magaling or marunong magsulat ng English, no? Tulad nga ni Buknoy na medyo nahirapan pa tayong English, no? So, kahit medyo trying hard tayo, nagagawa natin. So, yung iba dyan, hirap-hirap talaga sila magsulat ng English, no? So, ngayon, ang itatapin natin ngayon is yung report. Paggawa ng English as in Tagalog, no? Papakita ko sa inyo ang sample na paggawa ng report, no? Gawa kasi ng kapag nagawa niyo naman ang report na Tagalog ay automatic sasabihin ko kay officer diyan, di ba? Siya nang bahala na maggawa ng English report. Attachment na lang yan ni OIC, no? Kapag ay sinabit mo ang inyong Tagalog report kay commander or kay officer, ay automatic ay magiging attachment ang inyong ginawang report na Tagalog at i-finalize siya ni officer o ni UIC ang iyong nagawang report. So magiging attachment na lang yan ang iyong naturang report. So ibig sabihin, nandun pa rin yan sa papel na sasabit ni officer sa kliyente o sa pagsasabitan o sa humingi ng naturang report. So ang purpose kasi ng report mga kabuknoy ay maisabi mo lang ng maayos at tama at maintindihan, no? Hindi mo man kailangan Englishin ang paggawa ng report. So na English mo nga karabon naman at napakahirap intindihin, so magiging useless ang iyong report kabuknoy kapag ganoon. So ang report na Tagalog, at least masabi mo ang gusto mo, masabi mo ng buong detalye ang iyong mga gustong sabihin sa report, no? So umpisahan natin. Bibigyan ko kayo ng sample, papakita ko sa inyo. Isa-isahin natin, himayin natin isa-isa ang mga kailangan at dapat isa-alang-alang sa paggawa ng report. Wala itong pagkaiba sa paggawa ng report na English. So nandito tatagalogin lang natin. Andito pa rin yung 6 elements. So muna disclaimer lang, no? Paalala lang, ang video na ito ay para lang sa mga beginners at sa mga baguhan dyan na nahihirapan na gumawa ng report at patuloy na nagtatanong na kung pwede bang gumawa ng Tagalog na report. Ulitin ko po, pwede po gumawa ng report. Basta ano pa rin at isarang-alan nyo pa rin
ang mga kailangan sa paggawa ng report na tulad nito. At ito pa, mga kabuktoy, no? Sa paggawa ng report ay siyempre isa-alang-alang pa rin natin at andun pa rin yung elements of a good report. Di ba? Yung mga elements, ito yung 5 W's in 1 H. Sa Tagalog, ito yung sino, saan, kailan, ano, bakit, paano, no? Huwag niyo pa rin mawalain yan para maging maayos ang inyong report. At siyempre, huwag niyo pa rin kalimutan ay yung mga katangian ng magandang report. Ito yung accuracy or magandang katangian. Number 2, completeness or completo detalye. Number 3, brevity or kabutihan na paggawa ng report. Pang-apat, fairness. So wala kang pinapanigan at pagkatanungan or pantay ang inyong ginawang report, no? Pang-lima, form style. So hindi pa rin dapat mawala doon ang forma paggawa ng naturang report, kahit ano man yan. So narito ang mga kadalasang ginagawa ng report, kadalasan sa mga security guard na ginagawang report. Ito yung spot report or initial report, incident report, information report, logbook report, at ito bihira lang naman to, yung accident report. So kadalasan kasi ang gumagawa nito kung hindi si officer ay yung police or PNP personnel, no? Pag mga kanyang usapin na kasi medyo masila na yan, so si OIC na ang nag-handle ng ganyang report, accident report. So ayan mga kabuknoy, no? So unti-untiin or isa-isahin nating ipaliwanag ang mga naturang elemento. Ang 5 or 6 na elemento sa paggawa ng report. Unahin natin ang sino. Ito'y kinabibilangan ng mga sumusunod. Halimbawa, akusado, saksi, biktima, otoridad o mga tao na sangkot sa mga pangyayari. No, saan naman or where? Ito'y kinabibilangan ng mga sumusunod na lugar kung saan naganap ang mga krimen o mga masamang pangyayari, tulad ng commercial building o mga opisina, condominium o residente sa mga building, ospital, mall o pamilihan, bangko, factory o mga paggawaan ng produkto, bakanting lote o lahat ng mga lugar na may nakatalagang mga bantay. Ayan nakapaloob na kung saan or where. So dumako naman tayo sa kailan. Kailan, ito yung mga kinabibilangan ng mga araw ng pangyayari, eksaktong petsa at taon at oras na naganap ang krimen o anumang mga masamang pangyayari sa inyong binabantayan, kabuknoy. Dumako naman tayo sa ano. Ito yung eksaktong katanungan sa mga totoong mga nangyari na naganap, tulad ng krimen na pagnanakaw, pang-hold up, suntukan o mga bayolenteng mga pangyayari, saksakan, barilan at iba pang mga pangyayaring hindi maganda sa inyong nasasakupan, mga kabuknoy, no? Di ba ako naman tayo susunod? Bakit? Or why? Bakit? Ito ang katanungan. Ito yung katanungan ukol sa mga pangyayari at kung paano naganap ang mga insidente o pag-imbestiga sa katotohanan kaganapan. Ayan, bakit? Paano? Or how? Ito yung katanungan kung paano nag-umpisa o saan nagmula ang mga naturang insidente o mga pangyayari. So ayan, medyo sana marinaw sa inyo mga kabuknoy ang naturang elemento or yung 6 na elemento sa paggawa ng report. So mamaya, isa-isahin natin ang mga naturang elemento na yan kapag natapos natin maipakita ang naturang ginawa nating report, sample report in Tagalog, mga kabuknoy. Ayan, dumako na tayo sa sample, no? Kung muli, kapag hindi nyo pa napanood ang mga nagawa kong unang vlog tungkol sa mga report, nandirito lang yan. Click nyo lang yan, sunod-sunod yan paggawa ng report, no? Pati yung resignation, nandyan na rin. Or i-review lahat ang aking mga video. Andun lahat ang report na tutorial natin. Basic lang sa mga nag-umpisa lang at mga hindi pa gaano alam ang paggawa ng report. So, umpisa natin. Papakita natin ang inyong aking nagawang simpleng report lang. Paalala, ito'y gawa-gawa ho lamang natin ang mga naturang nabanggit na lugar. Ay wala pong pawang katotohanan para hindi po tayo makasagasa ng ibang tao. So, sadyang iniba natin ang mga pangalan at address at lugar. Paalala lang po sa mga inyong nababasa sa aking ginawang report. So, and 3, 2, 1, nakikita nyo na ang ginawang report. Ito na! Ayan mga kabuknoy, ano? Ito ang aking munting ginawang report. Basic lang at sinimpihan lang natin para maipakita sa inyo ang sample ng naturang Tagalog report. Sa aking munting computer at sinulat natin, ititype natin sa isang short bond paper. At paalala, kung wala naman kayong computer, pwede nyo itong handwritten. Basta sa malinis na papel, handwritten, no? Sa unang bahagi ng iyong papel, ang iyong tuktok ng papel sa pinakataas,
Doon nyo isasulat ang inyong agency o yung tinatawag na heading. Agency, address, at yan. Address ng iyong agency. Ayan ang tinatawag na heading of report, agency, address, and detachment. Mga kabuknoy. No? At ang sumunod dito ay yung address, information, date, at subject. Ayan, importante yan para kung kanino mapupunta ang report, kanino galing, at anong klase report ang iyong isinubmit. Mga kabuknoy. Napaka-importante yan. At ang sumunod dito ay ang salutation or greetings. Sir, Madam. Yan, salutation o pagbati ang tawag dyan. At ang sumunod ay ang napakahalaga, ang body or context o yung nilalaman ng iyong report. Andyan lahat napakaloob. Napakaloob. No, andyan lahat napakaloob ang iyong gustong sabihin sa tinatawag na report. Kahit ano pa man yan, is part information. Napaka-importante yan. At ito sa bandang ibaba, ito ang tinatawag na closing report. Pagsasara ng iyong naturang pag-uulat. Yan. At ang sumunod naman dito ay ang name, signature. Andiyan nakasulat ang iyong pangalan at firma na kung sino may gawa ng report. Ayan. Ayan mga kabuknoy, napaka-importante yan. Lagyan nyo ng date. Ayan. Pagmastan nyo maigi ang buong bond paper na yan na ginawa nating information report at sinimplihan natin. Tagalog, pero nandyan lahat ang tinatawag na 6 elements at mga katangian ng naturang magandang report na masasabi. Ayan. Alright, ating balikan mga kabuknoy ang 6 na elemento. Umpisa tayo sa sino, no? Sino ang nagawa ng report? Sila maintenance, Mr. Libby Ligatong at si Miss Eva Makatiti ng massage personnel. So ayan na, nakita na, nakuha na natin. Pumunta naman tayo sa saan nangyari ang mga insidente. Ayan, sabi dito sa 3rd floor, fire exit, malapit sa engineering room, west wing. Ayan, nakita natin ang saan. At puntahan naman natin ang kailan. Kailan nangyari o naganap ito? Dakong alas 8 ng gabi, September 28, 2020. Ayan, ang kasagutan sa kailan. At ano? Hanapin naman natin ang ano. Ayan, sa ano, no? Sa ano? What? Sabi dito, may nakitang kababuyang ginagawa ang rubing sa dalawang nasa nabanggit na si Mr. Ligatong at ang masaistang si Eva Makatiti. Naghahalikan at nakababa ang pantaas na damit. Ayan ang ano at or what. Sagutan sa why. Ayon sa aking pagtanong-tanong, ang dalawa ay matagal na may relasyon. Tuwing may service si Miss Makatiti, ay itong nakikipagkita kay Mr. Ligatong, ang nasabing maintenance ng Canor Tower. Ayan, nakita natin ang bakit. At punta naman tayo sa paano, mga kabuknoy. Paano? Ito ang kasagutan sa paano, mga kabuknoy. Pagkatapos ng nasabing insidente, agad naming inimbitahan sa security office ang dalawa para sa karagdagang informasyon at katanungan sa kanilang mga nagawa. O diba? Ayan na. Kitang-kita nyo na mga kabuknoy, kumplito detalye ang nasabing 6 elemento sa paggawa ng naturang Tagalog report, mga kabuknoy. So mga kabuknoy, inyong napanood at inyong nasaksihan ang pagpaliwanag natin sa paggawa ng Tagalog report. Wala itong pagkakaiba doon sa pagginawa English, so masyado lang natin tinagalog at pinalalim ang mga bawat salita, no? Basta paggawa ng report, tulad ng nasabi ko sa kanina, sundan nyo pa rin ang format, tamang format at mga elemento sa paggawa ng report. Tinagalog na lang natin ito para mas lalo nyo maintindihan at hindi na kayo magdalawang isip sa gawa ng Tagalog ng report.
at naiparating nyo ang gusto nyong sabihin in detalyado, no? Hindi na kayo mag-iisip na kung anong English ito, anong dapat sabihin. Ito direct to the point. Although Tagalog ang sasabihin mo, so dire-diretsahin mo na para pag sabihin mo kay si officer, siya nang bahala doon ng English, no? Tulad ng nasabi ko, yung report mo attachment na lang yon ni OIC. I-attach yun sa kanyang final report at isasubmit sa kliyente, no? So, sana malinaw sa inyo mga buknoy ang naturang ating paliwanag sa paggawa ng Tagalog report. At kung hindi nyo pa napanood ng aking unang ginawa na nandito ngayon, puntahan nyo na para masalo kayong malinawan sa paggawa ng report Security Guard Edition. Hanggang sa muli, salamat sa inyo mga kabuknoy. Manatiling ingat tayo sa mga panahon na ngayon at wala pa tayong bakuna. Always take care and salute.